Ilang kabataang Dagupeño na hikayat na sundan ng legasiya ni JDV sa bansa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Kasabay ng pagbuhos ng pagdadalamhati sa pagparaw ni former five-time House Speaker Jose De Venecia Jr. ay ang umaapaw naman na inspirasyon sa mga kabataang Dagupeño sa iniwang legasiya ng mambabatas. Sa pagdating ng labi ni JDV sa Dagupan City, kabilang sa mga sumalubong ang mga kabataang mag-aaral na nagsabing bagaman hindi nila naabutan ang kanyang buong panunungkulan, nakatatak pa rin umano ang kanyang mga naging kontribusyon sa bansa. As a BSED English or BSED education student, he was the one that inspired us to do better, and actually he was our role model, especially that he was a speaker and he was a figure in Dagupan that we are proud of. Bukod dito, tinawag din na role model ng ilan ang mambabatas dahil sa personalidad nito. Hindi lang po dito sa Dagupan siya nakagawa ng maraming impact, but then sa iba't ibang parte rin po ng Pangasinan and in the entire Philippines. Kaya sobrang proud po kami kay Sir Jose kasi hindi lang po siya naging inspiration sa amin, but then naging isa rin po siyang instrument for us to become also better member of the society and the community. Samantala, sa isinagawang necrological program noong Sabado, sinariwa ng pamalang panglungsod ang mga naging hakbang ni JDV upang gawing national priority ang pagbangon ng Dagupan City mula sa matinding pinsala ng malakas na lindool noong 1990. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.